Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, karunungan, kapayapaan, kagalakan, katotohanan mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat. Magandang araw po sa bawat isa. Andito po ngayon tayo sa Wikipedia. At inalam po natin kung ilan po ba ang church na nasa name ng Church of God. At makikita po natin dito sa contents, gumamit din po ang Adventist, Anabaptist, Armstrongism, Baptist, Brethren, Piist, Holiness Movement, Pentecostal Movement, Non-Trinitarian Sect, South Korean churches founded by Asal Hong, and other denomination. So dito po napakarami ng gumamit ng Church of God. Ayan, nagpapa po yan, the Church of God General Conference, COGGC, is a non-Trinitarian Adventist Christian body which is also known as the Church of God of the Abrahamic Faith, and the Church of God General Conference, the Church of the Blessed Hope, some of whose congregations. So ito po yung mga gumamit noong pangalang Church of God. Ayan, napakarami po nila. Ayan, sa Anabaptist, the Church of God in Christ Mennonite, also called Holy Man Mennonite, is a Christian church of Anabaptist heritage. Its formation started in 1859 under its first leader, John Holdeman, 1832 to 1900, who was baptized Mennonite. It is very similar to conservative Mennonites but has stayed. So, ang dami po. Yun lamang kay Armstrong. Ayan, Church of God International, Church of God Preparing the Kingdom of God. So, puro Church of God. Ayan, Baptist. Gumamit din po sila ng Christian Baptist Church of God. Ayan. So, dami. Church of God ni Anderson, Church of God, ni Guthrie, Oklahoma, Church of God Holiness, Church of God Restoration, Church of God of the Union Assembly. Pwera po ito mga Pentecostal movement. Ayan, Church of God Cleveland, Tennessee, Church of God Alabama, so Church of God Jerusalem. So ang dami pong gumamit nitong Church of God. Ayan. So, non-Trinitarian members, Church of God International. Yung kay Eliseo Soriano, members, Church of God International, abbreviated as MCGI, is an international Christian religious organization with headquarters in the Philippines. It started as a small group with less than 100 believers in 1977. It is popularly known in the Philippines as ang dating daan. So ito yung kay Ginoong Eliseo Soriano. Sila po yung mga gumamit ng salitang Church of God. Ultimo yung Jesus Christ, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, in its origination period in the early 1830s, named Church of God after the Church of Jesus Christ, and before today's name in 1834. So bago po na pala ito naging Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints, ay naging Church of God muna ito. Yan. So napakaraming gumamit noong pangalang Church of God. At dito pa lamang ho sa iba't ibang panig ng mundo, sa Pilipinas, isa pa lamang yung ating nakita, pero napakarami po niya. At kung titingnan po natin dyan sa Securities Exchange Commission, napakarami pong Church of God. Meron diyang Church of God, Church
Iglesia ng Diyos, Iglesia ng Panginoon sa Tagalog, pero Church of God pa rin. Ano ba ang naging motibo nila para magkaroon sila noong salitang Church of God? Kasi nga po, sa kasulatan ay may makikita tayong Church of God. Ano po? Pero noong unang siglo, wala po talagang Church of God. Makikita niyo po ito, 1800s. Yan. Seventh-day Adventist, meron din po palang Church of God. So, napakarami ho nila. So, napansin natin doon sa Wikipedia na talagang napakarami ang gumamit ng Church of God. Ano po? Tinan po natin sa kasulatan, talaga po bang merong Church of God noong unang siglo? Ito ay sa Tagalog version, ang nakalagay din sa unang Korinto 1:2, sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto sa makatidbagay sa mga pinapaging banal kay Kristo na tinawag na mga banal na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo na sa kanila at ating Panginoon. So, ang pinagbabatayan po rito ay ang Iglesia ng Diyos. Ito pong nakasulat sa unang Korinto 1:2. At ganoon din naman sa pangalawang Korinto 1:1, may mababasa nga naman tayo na Iglesia ng Diyos. Si Pablo na apostol ni Kristo sa pamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, kalakip ng lahat ng mga banal na nasa buong Akaya. Mababasa nga naman letra por letra, verbatim, na talagang mababasa na mayroong Iglesia ng Diyos. Puntahan natin ho itong may strong. Ayan. At alam kong ginagamit nila itong strong concordance. Ang nakalagay po rito sa church ay Ecclesia. Which means a calling out. Hindi ho talagang church o simbahan na nakalagay dito. Ayan. Kaya nga ho, kinuha nila yung salitang iglesia or church. Ito ho ay galing kay King James. At alam naman natin ang King James ay nagmula doon sa 1611 o 16th century. Ayan. Para mas maganda. Itong YLT, kung hindi ho alam nung marami, ito ay halaw doon sa yang literal translation ho ito. Ang ginamit niya ay Assembly of God. Ayan. So lumalabas kung ito po yung 1611 ho lumalabas ito ho ang mas angkop, hindi talagang Church of God. Hindi ho talagang Church of God. Kasi miski naman ho doon sa Greek. Kumpara natin sa Greek, ito. Ayan, katulad nito. Greek New Testament. Dito, ginamit yan, ito Ecclesia. Ayan. Ang nakalagay ho dyan ay a calling out. Yung ating binasa rin kanina. Ecclesia, na hindi naman tumutukoy dun sa talagang church o iglesia. Ayan. Ito, Ecclesia ho. Ecclesia, ayan. 1577. So, balik ko natin doon sa YLT. Ang ginamit niya ay to the assembly of God. Naangkop talaga sapagkat ang assembly ay kalipunan ng mga tao. Kalipunan, kongregasyon, kapulungan. Ayun. Hindi ho talaga Church of God, kundi
the assembly of God. O tingnan natin, doon sa iba pang talata. Baka katulad yan, Galatia 1:13. Ito, ginagamit din nila ito sa King James. For ye did hear of my behavior once in Judaism, that exceedingly I was persecuting the assembly of God and wasting it. Ang ginamit ay the assembly of God. So, mas angkop na gamit yung the assembly of God, hindi Church of God. Nako, napakarami hong gumamit pala nung Church of God. Ibig mong sabihin, Brad, dito sa ating pinag-aaralan, mukhang mali. Ganun nga po yun. Aminin man natin hindi, ganun lalabas. Ito ang tamang diwa, the assembly of God. Hindi Church of God. Ang susunod na ating tanong siguro ay, paano yun? Milyon-milyon ang gumamit ng Church of God. Yun po ba ay katuwiran sa Diyos, yung dami? Hindi po Hindi pwedeng ikatuwiran no kung marami yung gumamit ng Church of God, yun na yung tama. Magkaiba ho yan. Magkaiba ho yan sa politics. Sa politics, by number. Sa spiritual, hindi ho by number. At kalimitan nga yung naligtas, tigko-konti lang. So sana maintindihan nyo yung kapirasong ipinararating ko po sa inyo. Nung unang siglo, walang Church of God, Iglesia ng Diyos. Yun ang malinaw. Wala ho. Kaya ho dito, mag-iisip po kayo. At maganda ho ito, meron kayong comparison sa pag-aaral nang hindi lamang isa ang inyong napapakinggan. Kasi mas marami kayong napakinggan na Church of God. Bihira yung napakinggan nyo na Assembly of God. Ito, sa The Scripture 2000, ang ginamit niya, tingnan ninyo kung anong ginamit. Ayan, For you have heard of my former behavior in Judaism, how I intensely persecuted the assembly of Elohim and ravaged it. So, assembly of Elohim ang ginamit. Kaya dito, ito ang mas malinaw ho. Hindi Church of God. Muli po, maraming pong salamat. Patuloy po kayong sumubaybay sa iba't ibang aral hinggil sa Church of God or the Assembly of God. Sumatin po ang biyaya. Awahawah po. Mula kay YAHAWAH, isang magandang araw po.